Sa likading bawat karera, may mga talentong hindi nabibigyan ng pagkakataon na madiskubre. Sa Pangasinan, may isang maliit na bayan na kung tawagan ay Bagalan. Dito, makikilala natin si Jester, isa, sa mga sumali sa Batang West Pangasinan pero nabigang makasama sa top 10. Alamin natin ang kwento ni Jester, isang Batang West Pangasinan. Thank you for watching Els TV. Please like, share, and subscribe for more video updates. In cooperation with West Pangasinan Cycling Team.
Archie Talakad training in Alaminos, Pangasinan.